Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon na dugang kita ning pagtabang makakasabay tangon yan si Nanay Salvi Gandol ka na barangay Bagong Abre. Aramon tangon yan kung anon sa iyang pangangaipo maray na pagkahapon. Hello po. Ayan, kumusta ka ngunyan? Okay naman po. Ano lang po, mahagad kita mo. Taga Bagong Abre, Legazpo City ka. Ano po tabian, kamatian mo or kahilangan Ano mo ang po? kahagadan mo anong muya mong itao ni Congressman Saldi Hasin ka na ako Bicol para sa imo? Yung sa puso ko po, ma'am. Tapos yung pampaano sa waiter ko po. Pampa-laboratory. So may hilang ka po sa puso? May hilang ka sa Opo. puso, Tapos may may goiter goiter. ka Opo, pa. tapos kay panan pong maintenance kay mga bulong. Sa digdi, sa thyroid, tsaka sa puso. Naipakonsulta mo na po yan sa doktor? Opo, sa BRTTH po. Ano po ang sabi kan doktor? Daw po, mag-maintenance kay bulong po. Tapos magpa-ultrasound giraray, tsaka magpa-to the echo. Pirang Pag taon ka tuloy na? ko partner sa Pirang taon puso. ka naman ay? 29 po. Oh, 29 pa. anyos. Ano yan sa namamana nindo, sa pamilya nindo? May mga Wala hilang man sa po puso? kami sir na araw kayo na ilang. So sain mo po yan ako na hilang mo sa puso? Di ko po. May agom ka na po o opo, daraga? may agom na po. Mm. Naraman ko lang po ini kang kang niras pa ako sa BRTTH kang pitya 5. May mga aki ka na? Opo, duwa po. Pag igwa ka ng kamatian sa puso, pag sinabi kasing to the echo, namamanas iyan, may namatian ka na bang nag-ubag sa lawas mo? Nag-urubag po yung bitis ko hanggang digdi po sa legs ko, sa may ita. Ito Manas partner, na ang manas saro sa po. mga indikasyon, igwa ka talagang kamatian sa puso. Iba-iba man bagang klase kamatian sa puso. Ang iba nga ni may luhuan puso. Ang iba heartbroken. Buwang mga araw kaya. Partner, sugulok si Manay. Pero ang pinakamalala dyan, so heart attack. Iba ito partner, Iba pag man ito. inatake ka, matik ka partner. So kumusta mo niyan? Paano man gira rin ang asikaso mo sa mga aki mo na despite igwa kang duwang pigmamati? Luway-luway lang pong pag-iro. Madali po ako mapagal. Opo. Si Si Mister, Agom mo? Si agom ko po, nagtaga-rextra man po sa trabaho, minsan sa kabasan, minsan sa mga Nya Sa tug. piraman po ang pikikita niya. minsan po 350. Depende po. Oral daw yan, may 350. Bako man siya mismo oral daw. Extra lang. Opo. Nya paano po yan napapagkasya mo sa pagbuhay-buhay nindong pamilya? Ano po, minsan, mga tugang niya po, tugang ko, nagtataba. So, maski na nakapacheck up na siya, partner, di Ay, ka nakabakal di, pa ng bulong? Wala pa man po. ano ang kinakatakutan mo para sa mong sa Ano po, sabi doon sa ko po, mabaka mo. Alia ang ano Ay, mo. baka po, ako, sa cardiac arrest po. So yan ang pagkakatakot mo, bata sa radit pa ang mga aki mo. Opo. Pirang taon pa sana mga Yung mata ko po, yung panduwa, 3. Pwede siyang cardiac Oo. arrest. So, Dahil sa, kuya niya partner, siyempre mga komplikasyon siguro yan. Na pag medyo dahil mo na agapan, na sa mga bulong na required, pwede ka talagang magkaigwa ng cardiac arrest na usually ang mga nagpapatrigger kang cardiac arrest, itong grabe ang pag-iisip mo, so dahil kang mailuwasan kan kulog kan buot mo, kaya mga aron kayo na bagay dapat Stress. pero may kaulay. So ang kahagadan mo kay Congressman Saldi, ano tabi ito, nanay? Matawan lang po akong assistance para maintenance kibulong po. matawang kanin bulong. Tapos itong sa Todi Eco. Opo. Tapos Ya, tiga-asikaso ka man po ni mister mo. Opo. Yaman lang po So, ito. padaba ka talaga man ni mister mo. Iyo, tangan kaya ni siya ning partner sa puso. Grabe kung minatibo kay mister. Okay. So, nakaabot na partner sa kaaraman ni Congressman Saldico ang kahagadaan ni Manay. Yan, nakahagadan mo na magpa-check up, itong mga medical Maintenance. expenses, maintenance, laboratory to the echo, nakaabot na yan partner kay Congressman Saldico. And sa ako Bicol Party Siyempre, List. yaw Kaya, hindi. kay Batangon yan, mga tugang, An magayon na congresswoman. ang ang buhok. babaeng igwanin nobling serbisyo publiko. Namumulang-mula sa ang kapwa. buhok, nagkukurukintab ang buso. Ladies and gentlemen, daing iba, ang dating Miss Pinangat 1982, si Manay LB. Si Danyo. Maray na pagkahapon, Manay LB. Maraming hapon po. Ini po si Nanay Salve actually. Nakaurong ko na si doktor. May hyperthyroidism po daw po siya. Sabi po ni Doc, kailangan daw siya magpa-test sa thyroid tapos may to the echo. Ini pong to the echo kasi
3,000 ini. Ang 2,000 po, sagot na ng Sararuan Bicol. lang yan. Apo, sagot na po ng Bicol, pati yung laboratory niya. And then, may bayad po kasi yung na 1,000 sa professional fee yung to the echo. Sagot din ka na ako, Sagot Bicol. din po ni Congressman Sardico. Binigay na po yun sa amin. Ibigay daw kay Nanay Salve para maduma na po siya sa BRT. Ibahan ko po siya para matudaeko na siya. Subulong, Manay LB. So bulong po, ipapahiling mo po sa BRT kung available po sa pharmacy. Sasagutan din po yung gabos na kay po ni Nanay Salve. Basta po available lang sa BRT Nanay Salve, ha? May hinugot na si si Ito Ma'am po LB yung- sa Gusto sayang. mong sabihin, Lugot partner. Manay LB, ura mismo. Ito po yung sa Todeco and Oh. Ali, dyan hinugot mo, parungon ko daw. Hamakon mo, ready na Okay pala. ba na? Tapos, Okay, ito ba? po yung Mahamot ang pagtabang, ura Ayan, mismo. syempre. Bayad po sa Todeco, Nanay, para wala ka nang paproblemahon. So, bulong po na reseta sa imo, papahilig ta po sa pharmacy if available po. Sasagutan po namin, ha? Dahil na nasusulit sa sobre ni Yan, Manay, ako Madam naman sulit, LB. Manay. Parungon mo gira partner. Kuda, kung ang pagparo mo pares kan Ura parong mismo. ko. Ayos ah. Ayos, Mamo mamo, talaga. mamo talaga ang pagtabang. Ura mismo ko. Ini. May cash na laog oh. Mambayad po yan sa professional fee. Okay. Ito. Ini, resibo, Para billing sa BRT charge, dates. na ini talaga, ready na, pwede mo nang i-avail ang laboratory Ini tataw magira sa expenses. iya. O ini para sa professional fee. O ni, so 1,000 na professional fee. Yes po, yes po. Dahil ka Tapos, na, aalalayan mo siya Manay LB. Yes po. Sa gabos na proseso sa BRTTH, Apo. kung kay puhan o kung may bulong na para sa iya duman, na Iya available, automatic Itataw po, na. apo, itataw po. So, ayan. So, Salamat po, ma'am. araw ka iyan, Manay, ang pagtabang kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, ora mismo. Ano tabi ang mensahe mo na Salve para kay Congressman Saldi sa Ako Bicol? Dakulan pong salamat, natabangan pa ako, tsaka sa inyo po sa action ko. Uy, maliban dyan! Igwapa Ay, Manay! igwapa! Igwapa! Tayan para sa imo. Ano, yun naram ko sa inyo. Igwapa! Yan, para sa imo, syempre, dapat may mauli ka man sa imong pamilya. May mga aki kapati. Kaya si Congressman Saldico, maliban sa tabang sa imo dyan sa BRTTH, pagpapabulong igwapa ni Pasok! madadara ka. Teddy! Pasok, Teddy! Pasok, Juday! Ayan! Inihan sa imong food packs para sa imong aki, sa imong pamilya. Dahil ka na mahanap ng Ano yan, bagas, partner? panira, ikumpleto. Bigyan ng grocery yan. Bigyan ng tubig yan. Malinis na tubig. Mensahe mo, nanay. Salamat po Garmog sa mo si Nanay Salve, ha? Magman, tabang mo. Ayan. Opo, nawala sa stress. Nawara sa stress partner. So, importantehon, nabawasan ang sa imong stress, ang sa imong pig-iisip mo niyan. Kaya, dahil na magparaisip kay ano pa man. Ano, sabi nga ni Baga, habang nabubuhay may pag-asa. Okay. Salamat, Thank Manay you. LB, sa padagos na paglilingkod mo sa bayan. Sa Basta ngaran kayo. ka na Bicol Party List ni Congressman Paglilingkod sa sambayan ng Bicolano. Basta po kaya tatabangan ta. Yan pang baga sa tuya mga congressman na gabos na tabang itao kung kaya man lang. Ako may problema man ako. So, yan Manay. ha? May problema man ako, partner. Ano ba kung kaya ni Nanay Elvie? Bahala na si Manay LB. Mga tugang saro na naman na kababayan ta from Bagong Abril, Legazpo City ang napaugma, natabangan, naayudahan, ora mismo digdi sa tuyang programa. Sa samuyang pagbabalik, makakaibanan ta ang nag-top 4, pang-apat sa Physician Licensure Examination. Exam. And igwa pa po tabi mga tugang nin manggagana naman nin tablet sa pagbabalik kang tabang ora mismo.